Delicioso de alimango. Garantizado. Ang tilapia ko na, bakit nandito? Wala namang baga dito to. Tilapia, tomorrow pa maluluto to. Sabi, Mami. So, ayan guys, papunta kami sa rock formation. Ayun na yung rock formation. Yan, puti yung buhangin pero may mga bato-bato. Oh, mag-dart na ka muna. Subok mo na. Di ba pa ako pa? Puro mo tayo na. Ikaw mag-dart. Oh.
Dahil rock formation, mas dumadami yung mga bato. Yan. Kaya Parwell. Yan, ang laki eh. Lakas ng halo. Ishiganay. Ano ba to? Hello guys. Oh, kunay. Ay, Diyos ko, ang pagkatapos. Take it. Sa tabate. Ano siya gata? Sumusukot ka na.